Lamano na lang tao. Ana lamano. Ano lamano? Ana kayo. Tsada kay view ba? O tsada oy. Hangaw. Nagtubis na po ng mananap na dungkoy, oh. Be, tuon, be. Atos ako dito nga sa ida kay murag tsada kay view diri lang ka ha. Madu ka dito. Oh, dali ra mo ko balik ra din ko. Pasibiyaan ko nimo. Ay, magdira ra ko. Anga oy, anga oy. May ala diring mananap di ayo. Ikaw naman lagi diri. Unsa may Anga oy, anga oy, anga oy. tuyo ni mo diri, oh. Ano nabot man ka diri pa itong beans? Aw, laag, oy. Laag ko diri, oy. Blabog ay ka ba? O blabog oy, nang chicks ko diri ba? Aw nang chicks oy. Buang, oh. Siksis, oh. Ano ka diri? Laglaagan ni, no. Laglaag ka diri? Lamano na lang tao. Ana lamano. Ano lamano?